Binabalikan dito yung ulo ng baboy, ulo ng tuna, mga inihaw na tanigi, tuna, blue marlin. Ang mga karaniwang customer namin, yung mga taxi driver. Alam mo naman ang taxi driver, kung saan na masarap, pinupuntahan nila. Tapos yung mga truck driver, halos mga driver. Ang market namin dito, mga sasakyan. Ako si Jay Cacho, bali anak ako ni Nanay SP Eatery. Since 1978 pa nung nagsimula. Ang kakaiba po sa lasa ng gaya ng sinasabi nilang pares, yung pong mga hiwa namin talagang hindi po siya nagbabago. Kasi yung pong mga gaya ng sa ibang parisan, maliliit po sila. Ako nag-start po talaga ako sa ganitong sistema po yung pares ko, malalaki po. Kahit mag-interview kayo ng mga customer ko, hindi po nag-iibang ng pares ko. Kaya yun po yung dinadayo nila sa amin. Sa sabaw po naman, kahit na sabaw pa lang talaga po, ulam na. Kasi po may lasa naman po talaga.
Yan po yung pinagmamalak ko sa Paris namin na kakaiba. Kaya nga po ang pangalan namin, Paris, walang kaparis po. Yun po yung pangalan ng tarpaulin namin. May kasama pong buto-buto po yung sabaw namin at saka po taba. Dito po, only soup din po sila. Once na maubos na po yung soup nila, pwede naman po manghingi, taba, ganun din po. Libre po, wala pong bayad yun. Libre po yung buto namin dito. Sa iba po kasi, may bayad po ang taba. Once na humingi po uli sila, may bayad na po yung sabaw nila. Dito po, wala pong bayad yun. Libre po yun. Yun po ang kakaiba ng Paris namin dito. Ako po si Saint J.E. May-ari po ng mamihan. Dati po kami tiga Maria Clara. And then nag-close po kami doon ng 2 buwan. Hanggang sa mapadpad po kami dito sa Metrika Dapitan po. Matagal na po kami dito nung nagmamamihan po. Bali, 8 years na po kami dito. Ito po yung inano ko sa mga anak ko hanggang sa makatapos po sila. Kaya okay naman po kami ngayon. Kahit pa paano nakakabangon po. Konti-konti. Ang ano po nila kasi, yung pong mami ko ay hindi po nagbabago ng lasa. Gaya po noon na hinto po ako ng 2 buwan. And then, hinanap po talaga ako ng mga customer ko. Kaya, binabalik-balikan na po nila ako ngayon. Pero okay na po, bumabalik na po sila. Kasi dati po talaga, nung hindi pa po ako nabablog, talagang marami na po ako talagang customer. Pero nung nablog po ako, lalo po silang dumami. Sa lahat po ng mga customer ko na pumupunta dito at hindi pa po nakakakita, nandito lang po kami sa Metrika Dapitan po. Maraming salamat po. Kasi po, kahit pa paano, dinadayo niyo po uli ako. Yun lang. Thank you lang po. Thank you. Sa mga customer po namin dito, maraming salamat po sa inyo. Dahil kapag di po kasi kayo pumunta, wala kaming kita. Ako si Mika Ortega, anak ni Kuya Baning Lugawan, na matatagpuan dito sa Monumento. Mahigit 30 years na po kami nandito. Binabalik-balikan kami dahil sa pangmasa naming paninda. Meron kaming mami, pares, lugaw at marami pa pong iba. Dahil pag natikman niyo po yung lugaw namin, babalikan niyo. Masarap na, mura pa. Ganon din po sa pares at mami namin.